Hi everyone! Welcome back to another video and yes, tama po kayo. Wala pong kinalaman to sa pagluluto dahil today, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko transform, minodify at in-enhance ang aking kwarto. And dahil isa ko sa maswerteng naka no work no pay during ECQ, sobrang bored na bored ako at dahil doon naisipan kong i-makeover yung kwarto ko. So dumating na yung order ko from Shopee. So nakikita nyo, merong 7 wallpaper, merong bedsheet at cortina. So ayan, all in all 1,700 plus yung binayaran ko sa Shopee. So, tara, tingnan natin isa-isa. So, unahin na natin yung bedsheet. Nabili ko siya for 170 pesos. Meron siyang 2 pillowcase na kasama. And yung tela niya, okay naman siya, medyo makapal. And itong mga cortina naman, nabili ko siya for 89 pesos each. Maganda siya, pero medyo manipis lang yung tela. And ito namang wallpaper, nabili ko siya 120 pesos bawat isa. And ang sukat niya bawat isa ay 10 meters by 45 centimeters. So, tingnan na natin ang itsura ng aking kwarto. So, ayan, pagpasok nyo, sobrang daming kalat, mga kahon, mga damit na nakasabit. So, ayan yung itsura ng wall. So, dahil na-inspired kami noon sa Pinoy Big Brother. So, iba-iba yung kulay ng aking wall. So, ayan, more tambak, more fun. And ito naman yung aking queen size bed. So, wala tayong gagawin dyan. Papalitan lang natin ang bedsheet. So, yung laman ng mga kahon na to, yung iba dito, yun pa yung inimpake namin nung time na sumabog yung taal in case kailangan namin mag-evacuate. So, aayusin natin lahat yan ngayon. So, one last look bago natin simulan ang ating makeover. So, yung unang ginawa ko, sinukat ko yung wall sa likod ng kwarto ko. Tapos, ginupit ko isa-isa yung wallpaper. And then, na-realize ko, mali pala yung ginawa ko. So, after ko magupit yung mga wallpaper, so, inisa-isa ko nang tinanggal lahat ng mga gamit sa kwarto. And yes, ako lang mag-isa lahat ng gumawa nito. So, imagine niyo yung pagod at yung pawis. And ito yung time na nag 41 degrees Celsius yung heat index dito sa Cavite. So, ayun, gaya ng sinabi ko kanina, mali yung ginawa ko na kinat ko siya based dun sa measurement ng wall kasi since may pattern yung napili ko na wallpaper,
hindi siya magpapantay-pantay. So, mas maganda na huwag nyo siyang gupitin. Tapos, hayaan nyo lang siya. Kung saan siya matapos, doon mo lang siya ikakat. And ayun, mas maganda syempre kung may katulong kayong magkabit ng wallpaper para mas pantay. And ang isa pang tip, gumamit kayo ng kahit anong damit or t-shirt or towel para mawala yung pagbabubbles niya. So, ayun, dahil super haggard, hindi ko na na-film lahat habang nilalagyan ko ng wallpaper yung buong room. So, ito lang yung natapos ko nung day 1. Yan, sobrang liit lang pero grabe, sobrang nakakapagod yan. And so, ayun na nga, a week after ng GCQ, nagpunta kami sa pinakamalapit na local mall dito sa amin. So, bumili kami ng TV and ng aircon. So, itong TV, nabili ko siya ng 5,800 pesos only. So, basic LED TV lang siya. So, bumili rin ako ng wall mount, yung pwedeng iswivel, para pwede mo lang siyang itabi kung hindi mo siya gagamitin. So, syempre, to the rescue, ang aking napakagaling na pinsan. So, ayan, kinabit na niya ang aking TV. Ayan, so magiging ganun lang yung setup niya. Nakaharap lang siya sa kama all the time. And in case hindi siya gagamitin na matagal, din dun lang siya ifo-fold. Pero, I don't think so. Yan, so pinamodify ko rin yung bintana dahil sa aircon. Dahil ayaw na namin magbutas ng wall. Sobrang mas hassle yun, nakakapagod yun. So, ayan. So, 3,800 pesos yung nagastos ko sa pagpapamodify ng bintana ko. Okay. So, ayan. Kaway-kaway tayo sa napakasipag kong kapatid. And that's about it. So, presenting my modified enhanced room transformation. Turn the lights on, please. Ta-da! Welcome, welcome. So, remember yung mga kahon kanina. So, nilagyan ko lang siya ng wallpaper. Tapos, tinago ko lang yung ibang mga hindi na ginagamit na mga bagay-bagay. So, ayan, dyan ko siya nilagay sa taas. So, nandito lang siya sa ibabaw ng mga containers ng mga damit din at mga gamit na hindi na ginagamit. So, sa part na to, mapapansin nyo, nabitin na yung wallpaper. So, hinayaan ko na lang. Say hi to my beautiful mother. Annyeong! Yan, so ginamit ko pa rin syempre yung lumang Durabox. Kasi dyan nakalagay yung mga damit ko, mga pambahay. And hindi ko rin ginamit yung bedsheet na binili ko since hindi naman siya nagmamatch sa kortina.
Yan. So, kung mapapansin nyo, walang masyadong mga naka-display dito sa kwarto and wala masyadong gamit. Kasi ang goal ko nga ay maging minimalist lang. Yan. So, ito naman yung workstation ko since nag-work from home na ako. And syempre, pag naka-work from home, dapat nag-work out from home din. And yung aircon ko, nabili ko siya 7,800 pesos dahil 0.5 lang siya and non-inverter siya. Dahil maliit lang naman yung room ko, so ayun lang yung binili ko. And there you have it, guys. Thank you so much for watching and sana nag-enjoy kayo, and please do subscribe to my channel for more videos. I could watch that all day. Okay, enjoy the island. Now, out.